Karon ta kani pababa. Pwede. Ano kang source na 220 kan pwede magamitan ito? Ilaw man sana. 220. So refrigerator. Aso iding rep mo. Suputing rep. So we have 3,000 watts, 3,000 kVA na inverter plus 2,700 kVA na unang kadi inverter man APC plus 200 watts. So kayong kita almost 6,000 watts, 6,000 kVA solar powered and batteries. Kani mga batteries taon nga nisumaran kani SAP batteries. So tara to. Tinanggal niya so extension sa baba. Mm. Nickel cadmium battery. Nickel cadmium battery, that's correct. Sufficient to say goodbye, adios to Aleco. Nagi para buro brown out. Yun na, duwa ka nagisingil. Uray na niya. So, no. Di ka din pwede saksak yan. 220. Tanggal. Ang kasama na ka ng mga charging nga kanta. Halos kompleto na ka na kuha na ito. We have 4 sets na 24 volts and then 5 sets na 12 volts powered by solar panels 250 watts unum. Sino kasi baba? Which pin mo? Bay, butan sana yan? Takin. Ibukuha ka dito sa rep. Sa rep testingan. Oh, sige. Testing raw sa rep. Sisi nga rin ngaran tabi ni Monoy. Tagawas. Ray Unan. Baldo. Ray Baldo. Member ko na siya ni na Solar Philippines. So, province of Albay. If you need solar system, kayon kita technician sidi from Manila. Sige. Sige, saksakan na sukwa. Rep. Kain mo source din nga kuan. Aleco, nakalinya sa itas da. Kayon. Siya na kaisi. Battery percent, 100%. Battery. Digital siya. Ang output niya is 222 volts. 220. 22. So, gusto sabihin, so connection no 3 sets na 24 volts. Okay siya, sakto man. Sakto. Kin magirugang kita nga another set. Okay lang. Sakto naman. Di pa. Wala. Ito ilaw, Kayon, suputi. Di mo ipagsaksak sa ito. 110 gado. Oo, so kayong poste, suputi. Okay, good. Unang gano'n nagitunog ng gano'n? Dito po sa mo. Ganito. Unang gusto sabihin na nagitunog man siya. Wala siya source no power sa... Inukomoy Di pa. Ay niya di parang ganang unang ganito. Sige na. Ay pero di man tanay gamit kita no ilaw. Okay, kuhan. Pupunta sa IBR ito. IBR na may 110. Kapag anong kakabo. Okay na. Sana, rep. Okay na. Ito lugod saksakan kaning kuan. Patong pula. Ari. Kaning duang ilaw na ito mo saksak sa pula. Taparangan kaning nakilo. Pwede. Tanay konsumo siyang kuryente. Di man, mas magay ni kan. King kaya inverter ay ang IBR. Saksak na sa 110 na Kaya may LED. IBR na sa dito. Lama ito sa ikaw. Katong sa baba ito sa sir may gantong lamisan ni Mama Mer. Kaya ito 110, 220 ganito. Oo, doon. IBR. Buatan ito na ikaw mag-isa granta, mabugat ka ito. Pakandog ni kadi. Ang kuwasa ni ganito, hindi ka ito pwedeng maloy. Naginit, hindi nga ikinya ka naginit.
Sa niya blow out ako sa kurang blow. Da blower. Nakadirekta siya. Okay siya? Okay?